Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today i-share ko sa inyo kung paano ba mag-register ng GoUNLI180 gamit ang *143 number sign sa ating Globe SIM. So okay guys, before tayo mag-start, kindly subscribe to my YouTube channel by pressing the subscribe button and the bell to notify you if I have new video. So okay guys, let's start. Ang gawin nyo lang is dial nyo ang *143 number sign, then call nyo ng inyong Globe SIM. So okay guys, may magpapapap dyan, and ang ating tutorial is about sa combo na promo ni Globe. So okay guys, hanapin nyo lang yung combo or yung combos. So nasa number 6 siya, type nyo lang yung 6 para mapunta kayo sa mga combo na promo ni Globe, then click nyo itong send button. So ayun guys, another pop-up. Then ang ating tutorial is about sa GoUnli. Hanapin nyo lang yung GoUnli. So nasa number 3 siya, type nyo lang yung 3, then click nyo itong send button. So ayun guys, nandito na tayo sa mga promo na GoUnli ni Globe. So sa ating tutorial is about sa GoUnli180. So gawin nyo lang is hanapin nyo yung GoUnli180. So nasa number 2 siya, type nyo lang dito yung 2, then click nyo itong send button. So ayun guys, may magpapapap dyan, then pinapakita dito kung ano bang matatanggap ninyo sa GoUnli180 na promo ni Globe. Ito ay mayroong only call to Globe and TM, only text to all network, 150 MB for surfing, and sa halagang 180 pesos. Valid na siya guys for 15 days. So to subscribe this promo, hanapin nyo lang yung subscribe. So nasa number 1 siya, type nyo lang yung 1, then click nyo itong send button para makasubscribe kayo sa GoUnli180. So guys, ang nakalagay dito is thank you, you will get a response via text shortly. So ayun guys, may matatanggap daw tayo na text kung nilalaman nito kung naka-register na ba tayo sa GoUnli180. So guys, make sure lang na meron tayong hindi bababa sa 180 pesos or regular load sa ating Globe SIM para ma-avail natin itong promo na to. So yun lang guys, and thank you for watching.